idol, sa mga taga-Cavite dyan, nandito na ako, nag-drive ako ng trailer. Ano ba? Trailer? Trailer. Ayan, harvester oh. Harvester, yan. Hatid namin sa ano? Hatid sa Palayan. Ayan. May operation kami ngayon. Ayan oh. Shout out mga idol, sa mga taga-Cavite dyan. Ayan o. Drive trailer truck. Napaka-easy pa yung drive ko. Ayan, nakikita ko. Ito. Ayan na. Ano yan? Marog ka, gulit. Ayan na. Marog ka. Ayan. Idol. Punta kami mga idol sa operation ngayon. Natin lang namin ito. Para bisara nila kasi malaki daw yung harvesting ngayon. 1 hectare. Ilang oras yun? 1 hectare. Nektar mga 3 hours. 3 hours. 1 hectare. Mga 3 hours mga idol. Ito, magpapilita na 2 hours tayo. Sana all. Wala na kapura. Tulad mo na. Oh! Ay, Troy! Apa sabi? Tambay na. Ha? Asa yung tambay na? Ito. Asa yung tambay na? Ano na dia? Ay, ko na ako po, di ba? Ayun na. Ano? Ato na mayroon na ang lupilo ha. Ano yung motor? Unahan yung motor. Wala na motor. Nawa lang giliran sa akin. Ayun na ba? Ah. Hindi ko kung magiging yun. Mukha na. Magkuha mo muna. Doon gabi mag-harvest sa idol oh. Doon oh. Yok mo. Kini? Yok. Ha? Saan na ito? Ito. Good. Good. Lahat yan. Kapag ba? Ulit na, ulit. Ha? Ayun. Hindi naman. Wala lang. Simintado. Yan. Yung mga hinog lahat yan. Mga idol. Lakad na ngayon pa uwi mga idol. Ikaw no? Boss. Ano huwag namdaan? Ha? Ito daan. Wala kayo kagian di asuro? Asang kaagi? Ano ada yang mendadak gitu. Ada. Asa ko? Dari. Muro ba na? Ito ba na? Muro ba na? Awit dyan. Ito mo Ha? Ito. Tuko na siya para di babawan. Tuko na. Hindi ka para di most good mga ni tuko no. Oo. Ini rin. Idol mo. Delikado to mga idol ah. Mahinam. Yo. Ini rin. Ini. Hindi matumba no. Ini po. Hindi matumba. Tumba. Basta din naman balance pa ka na uga. Ano ba? May tuya ba? Oh. Limbang no. Ano to? Buto tuya ba? Boto ya? Oh. Basta dili balance ang kuan. Ay sa bugat. Dili balance ang iyang panaugan ba? Suka na yan. Di ba agil ma?
ha, naik ko ano. Kahoy na ko. Dapat kapig ka sa kaliwa. Ano, uy, masabon ya. Oh, sabon ang lubot. Sabon ang lubot. Eh. Diretso. Bayi na, sunod. Meron yung kita mo god. Shout out! Ber, shout out, Ber! Ayan. Garaw pa, garaw. Hello. Ayan, oh. Sir Pogi! Ah! Ayan po yung i-harvest nila mga idol. Yan lahat yan mga idol yung nakikita nyo mga idol. Diyan na to? Ayan, pasok. Ha? Pasok. Uy, ako na lang makabuhan ang kumay na. Ayaw ba? Kumay na. Ayan, ay. Neutral ba? Diba? Ayan mga idol, try natin mga idol, mag-harvest mga idol. Pagaling ko yun dati mga idol. Pero ngayon, magaling pa din. Ayan o. Try natin. Ano ba? Diri. Tutok sa kamura. Tutok ba? Diri. Aman. Ito na. Kirawa. Ano ba? Tutok sa kamot. Diri sa kamot ba? Ayun, grab tayo. Ay, pali kamot kayo. Kasing ma. Nakuha dyan. Nakuha? Oo. Antay. Ha? Oh my God! Wow! Dapat kita karon ako yung operate na karon. Si Karoro may hawang pa. Ha? Patirohon para ma-master. Oo. Ha? Sama ko ni Jaber. Shout out Jaber. Shout out ka sa mga kaibigan mo sa buong mundo. Kami ano yung vlogger from Minaon. Asa? Hindi lo siya. O shout out ka sa imong kaliwat ba? Ha? Shout out ka sa imong kaliwat kanang Vlogs ni mo ba? imong kuan ba imong bation imong mga kuan ba? Mga kaliwat ba? Ayun ang relatives. Kumusta mo diha sa kuan? Di ako sa Ano ba? Ikaw mo yung pag-usahan. Di kaning mga kaliwat ba? Kaliwat. Nasa Mindanao. Oh. Sa Mindanao na. Kumusta si... Shout out niya, shout out. Oh. Basta ng sarong ba rin? Buhay magsasaka mga idol, napakaganda oh. Oh, kumusta ko sa akong mga igsoon sa Mindanao? Maayo ba sila diha? Maayo ba ako are, nayagi hapon. Oh, nag-anim taon na rin humay. Ayan. Nagpabili ni gahapon pobre. Kung mga igsoon diha sa Cotabato. Sa Rojas. Oh, Ayan si Kuya Simpor oh. Unsa may kinabuhi ka magsasaka ba? ni alagay paet kayo. Pobre lang yapon, matiguang na ta, maor gapon na to ni. Napail ba ni Bating? Pero may istorya ba kayo kapot na ba narutuan? Tanaw na natin silpon niya. Oh, katagay ko. Ay mga idol oh. Ayan. Niya, pangumusta lang ko ninyo diha, tanan. Kay ako dire, maorag yapon, pobre. Ayan, maraming salamat Kuya Simpor ah. Tiguang na yung taon. Maraming salamat, mulakor Migi. Oh. So ayun mga idol, pauwi na kami mga idol. So babay sa inyo lahat mga idol. Salamat sa pagpanood mga idol. Tinapos. Hindi ka pa sa video. Ang video ba, lupigod sa itong mga mata ba?